Hello, mega love, shout out. 500 million in the house. Kain po tayo, almusal. Billion tubig in the house. Kain tayo, idol. Lubig. Yung Willing. Sige. Pandemic 2020. Lina Prudencio. Ito yung lamisa namin dito. Narato, no? Hindi, ano to? Naragas. Bayong Haba ng lamisa namin. ano slab. Yan po drop may isutan ng charger. Bibili ka pa. Dapat ibinaba ko pa yung butas. Kasi para hindi hirap yung pagtusok sa ilalim, nakalikot yung ilalim eh. Itinayin ko naman, diretso na yun. Lusot ko muna siya tapos wag tutusok. Pero parang pabalik oh. Kapatiin mo. Ay, mataas pala. Pinagtanuhan ko muna yan bago ko ano. Para bago ko reminder tapos nililihat ko. Hindi na. Mga yung tinulak ng isda, nabiluit ko kagabi. Tinulak ko kagad. May 1 million na in the house, oh. Shout out po kay Lina. May 1 million. 2 million in the house. Isa pa lang. Ha? Isa, nawala. Medyo tahimik lang muna kami ngayon kasi kumakain ha. Kasi sila ko nanonood. At ang katumay mga tao dito ay COVID. Andito ngayon, lockdown. Balik kami dito sa Pilipinas sa ano, Team GCQ. Hindi, MA. Oh, MA? MECQ. Oo. Modified Enhanced Community Quarantine. Yun. Hindi kasi tinira Pero yung trabaho namin, tuloy pa rin. Oo. Kasi nga lang, bali lang ha. Visit yung aming trabaho. Nakaraang ano, wala, lockdown talaga, wala kang trabaho. Si Jesse, anak ni Herman Punyang, lockdown na. Si Sir Man Punyang, Bahay ko. Ako niya si Narding. Narding, yan yung sinasabi ko yung ulam mo si ano, Oo. si Mami, Mami, asawa ni Narding. yung ulam yung nakarang linggo, ay may vlog kami nun. Mami, asawa daw yan, si Narding. Oo. Pag lalaki, Daddy. Daddy. Narding Baliring. Shout out sa mga kuratong Baliring. Mga korupsyon sa health.
Shout out Shout daw. out. Mga kawatan kayo, bullshit kayo. In the house. 1 million in the house. Miga loud shout out. I'm missing people. 1 million in the sa mga house. kawatan sa health. Ang kakapal ng mukha, bisnado na, gumulumulusot pa. Viral yan ngayon. Binalita sa PhilHealth. Hindi kayo naawa sa mga mahihirap, animal kayo, mga mukha kayong pera. Ang kakapal. Umalis ka na sa pwesto mo dyan. Baka Tanim ka ng kamote. Baka nanonood dyan si ano. Mabas ka. Hindi, totoo talaga. Babae ba yan, di ba? Babae sa lalaki. Yan yung pinuupo kasi Si yun. Claire Bidico. Miga loud shout out sa iyo. Sabi niya, hi. Saan ka ngayon? Claire Bidico. Pilipinas lang ako, sir. Pero sir, gwapo pa rin sir tayo, sir, no? Babae yan. Ay, ma'am pala. Ma'am. Hindi mo na makapagbigay ng jacket. Ano pa lang kami, nag-umpis pa lang kami sa live. Isa May jacket ako dito, man, Levi's. Nakahangir. Labahan. Labahan pati. May jacket kami dito, kaso labahan. Hindi pa pwede suot. Idadaw ni pa na. Nangingisda ka ulit mamaya. Kuya tawag ang isda, ang alas 2 naman. Isda tayo, ma'am. Dalawa lang tayo. Meron tayong taguan doon sa ano eh. Ilalim ng kabatuan ng dagat. Umilwit kayo. Maningwit tayo, ma'am. Meron kong bibingwitin. Ang hangin tinula ko, daming sili. Daming luya pa. Mamang Sultiro. Ma'am, Hanggang kagabi. good morning sa mga nanonood. Kayo ba'y nagsisipilyo na? Oo. Sipilyo tayo. Meron akong Colgate. Para di mabago yung hininga. Libur asin. Maalat ko Colgate ko yung tamis. Kasi ngayon nag-aaral ako gamit ko kasi. Asin na? Oo. Walang kumpili ng Uy, kumpili. ang Colgate ko, maalat ka ng tamis. Yan ngayon. Ano yung kape mahal at asin. Yung kaputi ng mapatibay pa. Itong ano? Asin. Ahab. Anong Colgate? Hindi yung mga gano, kung walang pambili ng Colgate kasi ginagamit ko sa probinsya. Hello, Miga love, shout out 1 million in the house.
Thank you for visiting my house. Lubog na yung mata ko sa kapangingisda gabi-gabi. Tulog ako alas 10. Pagising alas 2, mamilwit uli. Mahigit 20 na ako, wala pa yung love letter ni Lolo kung yung congratulate niya, wala pa. Ano na lang kailangan ko para ma-monetize? 4,000 watch hour. Ay, isa lang yung viewer ko. Si Clar Bidico. Ay, wala man lang bumibisita sa bahay ko. Mega loud shout out 0 million in the house. Mama Bodhiro.
Wow, may iwan na naman ang pasok sa bahay ko. Mega loud shout out sa nag-iisang tao na pumasok sa aking tahanan. Shout out sa iyo. Just Lopez, tamsakan. Thank you, host Just Lopez. Thank you for tamsak. Wow, may 3 viewer na. Thank you so much. Pasensya na, nag-umpisa pa lang ako. Tsaka StreamYard yung gamit ko. Di pa ako makapagbigay ng jacket. Wow, thank you so much, Just Lopez. Mega loud shout out sa iyo. Mamaya, bibisit ako sa bahay mo pag English. Mga 7:50 kasi pasok na ako sa trabaho. Just Lopez, nice to see you, host. At tanong ko lang po, host, nag-graduate na po ako ng 1K last night, pangalawang araw na po ngayon. Hindi pa kinongratulate ni YT. Kumusta pa? Ito, okay lang naman. Laging puyat sa pangingisda. Okay lang, host. Just Lopez. Ito, laging puyat sa pangingisda. Gabi-gabi, tanghali, paglabas sa trabaho, pangisda loli. Puyat is really, oo nga eh. O yung mata ko lubog na. Lupis, hahaha. Kumusta ka po? Ning TV, shout out B. Sabi niya Ning TV. Wow, thank you so much. Para ako si Mumu Challenge. Ganyan din ako. Oo nga. Dahil sa puyat. Kasi pag di ka magpuyat, wala kang mahuling isda. Kasi yung iba tagal, mga OFW nagigising. Alas 12. Gising pa sila, kami dito, ano sana yan. Maganda na yung tulog. Parang di halata na puyat, host. Niloko mo ako eh. So hanggang ano lang ako. 7:50 papasok lang sa trabaho. Anong oras mga pala? Just Lopez yung yung ilis mamaya para makapasok ako. Kalimutan ko na eh. Dito ako sa Pinas, QC. Construction worker. Ning TV, shout out sa iyo. Mega loud shout out. Hahaha, sabi niya. Natatawa siya oh.
Fresh pa din, host. Yun nga lang, yung mababa pa yung ano ko, yung WH. Ano pa lang siya sa 1.6 minutes, 5 minutes nakalagay doon. 1.6 clip. Yun ang pagsipagan ko na lang wag para monetize yung WH para ma-monetize ako. Okay, host. I love construction worker host. Wow, thank you sa appreciate kahit maano yung trabaho na mabigat. 45 pala pag na ano, building dito sa tapat ng EBS-CBN. Go lang po, host. Okay, thank you so much sa pampalakas ng loob para ituloy pa rin yung pagpupuyat. Lopez B, ano oras tulog mo? Kagabi mga 11, tapos gising ako alas 2. Nakabilwit ako ng 11 isda. 11 ako nakatulog, 11. 12, 1, 3 hours lang. Tapos gising ako alas 2 ang isda ko. Alas 4 idlip uli, ilang oras. Tapos gising alas 5. Pagsaing. Ito be kakarating namin. May ilis ako mamaya. Mga anong oras yan? Ning TV para ma-update. Para mamaya makisda ko dyan sa palaisdaan. Ning TV, mga anong oras yung ilis mo, ilista ko para may mangisda ko sa sa palaisdaan mo. 8 AM, Pinas time ba yan? Just Lopez, 8 AM, 11 AM Pinas time, Timing 11 AM Pinas time. Just Lopez, 8 AM ako nung ning YT TV. Pinas time siguro to, Just Lopez, no? 8 AM, ayan lang, nasa trabaho na ako nun. Ngayon, 8 AM yung pasok ko, papasok lang ako. Tapusin ko lang hanggang 50. 7:50. I-end ko na itong ano ko. B, hindi ka na matulog. Oo nga eh. Oh, halata. Yung ibag ko, tag 5 kilo na kabilaan, pwede na ibenta. Saka matakaw sa load. Yung 140 lang, ilang araw, 4 na araw. Ingat po sa work mo. God bless po. Salamat. Thank you po, Just Lopez. Mamaya, dadalaw na lang ako sa palaisdaan. Okay, Name TV, Just Lopez. Mag-end na po ako at mag-bis na ako, papasok na ako sa trabaho. Thank you for visiting my house. 3 million amazing people in the house. Thank you so much. Bye-bye. End ko na po. See you mamaya.